Subscribe subscribe my channel my channel and click and click the the noti PP notification bell. bell. Lagi mo na lang ako pinahihirapan. Lagi mo na lang ako pinahihirapan. Lagi ka na sumasakay sa likuran ko. Minsan na naman, painumin mo ako ng masarap na inumin. Nakalimutan ko. Nakalimutan mo. Ito, ang sipag-sipag ko. Ikaw bilang isang magsasaka, masikap ka rin sa paghahanap buhay. Nagtatanim ka ng mga gulay gaya ng kamatis, sitaw at iba pa. Pero kapag umuulan at bumabaha, sana maalala mo rin ako. Kunin mo ako sa bukid. Ba't hindi mo nagagawang kapag umuulan o sobrang init, alisin ako sa bukid? Ha, Mario? Mario, magsasaka, magsalita ka. Ang mga magsasaka ay malaking katuwang sa ating pamilya. Si Mang Mario, walang masabi sa akin, bisa akin. Kaya, sobra din ang hirap ko sa pagsasaka na ginagawa niya. Bilang isang kalabaw, malaki ang aking ginagampanan sa pangangailangan ng mga tao. Mang Mario, ano nakikita mo sa larawan? Di ba isang magsasaka? Opo. Anong trabaho ng magsasaka? Nagtatanim ng mga halaman at gulay para pagkunan ng pagkain. Kung walang kalabaw, walang katuwang ang magsasaka sa pag-aararo. Kaya dapat mahalin ang mga kalabaw. Malaki ang natutulong nitong serbisyo sa mga magsasaka. Kailangan mapaliguan ang kalabaw, alagaan, at ilagay sa lugar o kanyang tahanan kung malakas ang ulan o sobrang init naman ng araw. Kailangan nasa may putikyan siya na may tubig. Dito pa. Karpintero. Di ba karpintero ka? Anong dala mo? Martilyo? Ano pa? Pako? Di ba dala mo yan lagi? Oo. Bakit ka nagdadala niyan? Kasi nag-aayos kami. Tama, nag-aayos kayo ng bubungan at ano pa, bahay. Yan ang tungkulin ng isang karpintero. Gumagawa at nagkukumpuni ng mga bahay, gusali at iba pang tirahan ng mga tao. Ikaw namang guro, babae ka, di ba? Kadalasan kayo ang guro. Anong ginagawa niyo bilang isang guro? Anong ginagawa? Aaral, tapos nagsusulat. Nagsusulat, tinuturuan niyo ang mga bata. Opo. Kasi teacher kayo, guro. Pinapalo niyo ba ang mga bata? Hindi. Anong ginagawa niyo sa bata? Tuturuan. Ano tinuturo niyo? Babasa, nagsusulat. Tama at kagandahang asal. Tubero. Nag-aayos at nagkukumpuni ng linya ng tubo ng tubig patungo sa mga tahanan at iba pang mga gusali. Ganyan ang tungkulin ng mga tubero. Doktor. Dr. Lim, anong trabaho mo? Magagamot sa sakit. Sa mga may sakit na bata. Opo. Doktor, nagbibigay serbisyo sa panggagamot sa mga taong may sakit. Pag hindi gumaling ang sakit ng pasyente mo, anong ginagawa mo? Pinababalik mo uli. Di ba? O nurse, ikaw naman nurse, anong ginagawa mo dyan? Tutulungan.
Tinutulungan mo ang mga may sakit. Opo. Tumutulong sa doktor ang mga nurse sa pangangalaga ng may sakit. Barangay health worker naman umiikot sa komunidad upang ipaalam ang mga impormasyon sa pangkalusugan. Iyon yung health worker. Kung walang health worker, walang malulusog na mamamayan sa isang komunidad.